Uy, napasarap na! Tawana! Nakalaman ko na! Bastos ang tawana, oh! Warning! Huwag seryosoin kasi hindi ka seryoso. Ano ka ba tayo, no? Ikaw ko eh. O, asan naman pugawan ka? Basketball ko. Oh, nagsige naman mo itong basketball niloan. Basketball dira ragani oh. Huwag kang kunasa muli. Kaya paniod to. Oh, bantay di kang muli na yun, ha? Ha? Hindi ako masinan ko. Muli na yun! Si Bercik. Matendo ko lang. Guhon yung kuha na ng Merchilin. Matendo kuha na yung bahay Merchilin. Oh no! Need backup! Hindi na ako mag-contact. Ko pag-ibag pwede yung busukan na yun. Basta. Dabi ito kayo sa mga ganyan. Ginagawa mo. Kinsam na sige, li dira. Matay. Li gina sa mama ba? Si mama sige. Bastos ang tawana, oh! Uy, nausap! Nakali ka sa mga ka! Yeah, sige.